قال رجل من الأنصار يا رسول الله من أكيس الناس وأحزن الناس؟ قال أكثرهم ذكرا للموت وأكثرهم استعدادا لها أولئك الأكياس. Ini saya katakan apa kuma'an sa ya Rasulullah antay pitinan tamanan amalan tasib pamikiran ko mga manusia. Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam asumadakal kira ni kapatan di ko kapatay. Nagsumadakal kira ni riparadu si ko kapatay aalamat yan. Menurut Allah Gina ni sunabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na madakalabang sumakat tuloyan sa kapriparabitan ng sangkay asakratul maut. Wakay sa alingin na sinagawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa katawa na anotay. Bungkura at mga tawagot ng tumiran ini sekirang Rasul sallallahu alaihi wasallam ini sukatatawiyan sa dunia lalawin yan katatanudan sukatatay. Natigir na da ya Rasulullah natigir ang sumapipikir yo na surangay kabulusan yan. Gina nilalawin ka natatanudan sukatatay lalawin ka natatanudan nagdita na di ipagaluwalawin nagdita na di kakasukasun sa sakratul maut. Menurut Allah Sinabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyakaisanan niyang nurong sa musawarsu Mu'ad bin Jabal. Ituro yang Ya Rasulullah awsini qal i'budullaha ka'annaka tarahu wa'bud nafsaka fil mauta wadhkurillaha 'inda kulli hajarin wa 'inda kulli shajar idza 'amilta sayyi'atan fa'mal bi janbiha hasanah السر بالسر والعلانية بالعلانية رواه الطبراني بإسناد حسن. وقفنا تطول كلهاد أبتروين بتروح نتيجة يا رسول الله توسياتي أكونك نتيجة تيجي رسول سنبعنك سوى الله سنترقى وبكينا إسكالين نقول إبتنا قد نجينا وانك ستبكسيكم يا متى لا إله إلا الله. Kakabasay na pinagpalitong panwaginatan sa pilitanudang kunyanatay kasanitian mo ka pumatay tano udo umintang napita udo na isagari udo na siya kumaram oras ay umintang nagingina na makaramitan na rin wa'bud nafsaka fil mauta itong makad na ginawang kasi kunyanatay wadhkurillaha 'inda kulli shajarin 'inda kulli hajarin wa 'inda kulli shajar talalawin ka Lalayunin ka po pinitin si Allah lalayunin ka tatawin si Allah siko apya anda kami matatago apya anda kami matatagwa nangalalakon apya anda kami matatago ang nangalakayo apya anda kami matatago kuliyaw lupa na ando din kapakanggilaw lang ka sa may tubo karibatan na may tumbukan sa napya so sekreto pagamas nagsekreto ng buwa katubat ang kaon ko Allah supman sunyapag akiribat ka napayagang ka ng buwa katubat ang kaon ko Allah. Nangurit mo Allah palata na rin pagkayon ko kapatay palata na pagkalabi ko kapatay ugay manguraw Rasul sallallahu alaihi wasallam ang kakatiruyan man ahabba lika Allah ahabba Allah liqa'ah wa man kariha lika Allah كره الله لقاءه فقلت يا نبي الله يعني عائشة فقلت يا نبي الله أكراهية الموت فكلنا يكره الموت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس ذلك ولكن المؤمن إذا بشر برحمة الله ورضوان الله وجنته أحب لك الله وأحب الله لقاءه وإن الكافر إذا بشر بعذاب الله وسخطه كره لقاء الله وكره الله لقاءه. Nakap mo natutul ko Aisha Nakarang mo nabito na Muhammad Pituro iyan Pituro Rasul sallallahu alaihi wasallam sabing sa tao akababayaan niya na kimbarat mo anyan ko Allah nakababayaan naman bu Allah kimbarat mo anyan sapnan sa tao ay kaglubyo na kimbarat mo anyan ko Allah
na ikagulad mambu Allah akitunan yaman ngaterwak na tigo Aisyah ya Nabi Allah bagian so kagulad ko kapatay apalayat panunin kagulad ko kapatay na tigo Rasulullah kenal bagianan uway na sumu'min na iram niya panagtulong sa lino Allah agusto ka sa swatu Allah agusto surga Allah na ikabalian din sa kimberat penuhan yan ku Allah nagyang ko tamaduwaya din sa kimberat penuhan yan ku Allah uway na sa kafir na iram niya panagtulong sa siksa Allah gusto orang itian na gusto karong marakaw Allah na ikagulad yan sa Allah na ikagulad mambu Allah ta'ala sa kimberat penuhan yan ganyan Murid mo Allah na taguntan mo ginatan sa kadali sakit berat mo antan ko Allah taguntan mo ginatan sa kadali sakit berat mo antan ko surga Allah dito mo kadang sa Panginoon kulimur kita ng Allah subhanahu wa ta'ala Murid mo Allah yung gayanan ng yan masakratul maut tapos pinagusain pa ni napagsadyang kutuwa karganianan wa'alo Nabi Tanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yung kutu akat pakatalong na umalakul maut aswamanan yan napakapambala-balag niyan sumbeberbepa din giginuhay so malakul maut napakatalong makapakapambala-balag niyan sumbeta-beta pakapambala niyan sulok sa wiswa tayon napakapambala-balag niyan sumgiginuhay nasang kutauras mga urut mo Allah na makapasiberin sa barama lagu sudah nalian sa isang kutamasa akakuha malakul maut si kunyawa yung kuta manusia hadith Abu Hurairah radiyallahu an apituruyan idha huddara al-mu'min al-maut yani sakratul maut idha huddara al-mu'min al-maut atat malaikatul rahmah bihariratin bayda fayaquluna akhruji radiyatan maradiyan anki ila ruhin min Allah wa rayhan wa rabbin ghaira ghadban taman sajong kutu akapusan ng kuta hadith bersama dengan anaidan kasakratul maut sa mu'min makatalingaman sa mga malaikat makapupuan si kusurga hindi na malaikatul rahmah malaika sa sanganiran na suikalin o Allah mawid silang sa dinis amat puti sutra amat puti at umiran aliw kadunghay niya sa kasuswat na buwanan ninyon nakapitya ginawa anata na su Allah na masuswat ka nagut kebubayaan kanyan so Allah at doon kanak na o ba kanyan pagkarang ito naliukan minanto sa makaliwan lang po tanya sa pituman taman na mamut sa taman na mamut sangkot oras mga urip mo Allah may puro mga malaikat o Allah sa isang kaya langit napakaunot niyan sa maka matimuso na malaikat sipo langit takatampar sang kaya dunia na puro umiran ma atyaba hadhihi riyah allati ja'atkum min al-ard pimliinay kumamot agyang kayanan yan na nilisang berkatano ang makapupuan sa ikuminya fayatuna bihi arwahal mu'minin isang kotoras na makatalunar kanyan so mga niyo mga mu'minin at yung makadaya wala makan bibitiara isiran sa pituman tamana makan bibitiara yakapitya ginawa Baurib mo Allah subman su'ama man mga tawa na barang sa Allah na yung kutu apakaliyo na mga malaika pakaliyo mo malakul maut sunawan yan sa pituman tamanan masakit sa tamanan masakit na ipururan sa isang kaya langit na makambila sa mga malaikat ko langit at pururan na pituman tamanan na iya minibayamber ang madu sa isang kaya langit makapupuan si kulupa sa bilingyon sa mga malaika sa rusungan sa isang kaya dunia na pitumanan masakit sa tamanan masakit takakagdaman yan
Pangurip na Allah surabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasi sadyang kutu aki apakasipatuan sa mata na niya karanibin sukapatay tinuluan sa mga sahabat yan lagyang kutu asukan surabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na natatagos kanyan si sadyang kutawalay wa Aisha radiyallahu anha kadirong di panisakitan si kunya kapuragoy Tendo niya kasapulu agwalo yakap kasakit nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanang ninyan sa ikulang ng mga darubot pa iyan at si iskan yan na panisikit ko alaw Aisha sabab sadyang kuto sa kanya ni maramisi ko masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagukayo mataan na siya Aisha nas kanya ni nakarunay ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na minyog silang ng mga darubot pa iyan sa siidin niya panisakit ko alaw Aisha yakay sa alangan nasukun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mga panatulo Ibn Mas'ud asukun sa mataw Rasul na papangatatak sila iyan sabab sa niya kasipat sa kanyang sa niya kabisgabing sukapatay ito rin marhaban bikum rahimakumullah usikum bitaqwallah wa ta'atih fadana al-firaq wa qaraba al-munqalab ila Allah wa ila al-jannati al-ma'wa ito rin ko mga sahabat yan abulat kanwati yan ini kalimukan o Allah sangkot oras na malalibot po din o mga dudusgiyan ko mga sahabat yan so kisah sana-sanaan yan ko mga sahabat yan ipunasyatak ng kanwati yan so kalaksay ko Allah naway punasyatak ng kanwati so kaparatiya ko Allah niya kadasibing naman to so kapakapumbilablag tanong niya karamid naman to so kapakatuwalan akong say ko Allah nauriyan yan na makatuwalan ako ko jannatul ma'wa pinsan na ang kurkan wa tiyan ayat tiyan mana yang merujur akong nasu Ali na ayat tiyan mana iya pagkiyasra akong Sa'id na si Fadl bin Abbas wa Usama bin Zaid sira na diya tiyan hay tiyan manay mga sahabat akong andib ni katarimarak ni Allah na kapanakon ni watiyan manay sa atyadid ng kayang dilitar na kan amay kubayan yung kabaya undang ditar na tiyan manay maputi undang bisa tiyan na maputi ay kabayan pun na sumay tiyarga فإذا وصلتموني دعوني على سريري في بيتي هذا andib na tiyan manay karyon irak nabtag na ko niya at tiyan manay sagyan kaya katriyakan ay idah na kaniman to sang kaya walak na nasi ko alaw Aisha hingurap mo Allah inusumpat yanin amoy ko yaman ang mga tiyan ay tiyan na ko niya ko kubur kasi akong yudong pakadaan sagyan kaya higa na kan na ayan yudong liwa wasi ko kubur amay ko tiyan na ko niya ثم أخرجوا عني ساعة أنا يتيم من أيكوان من أمنا مكفنكني ناوى يكون يتيم من أيسا بمتي pagam يتيم من أيسا بأمركان يتيم من أين si Jibril أبناء يكون si Jibril عليه السلام نفسي pagam يسن بأم كنبيتنا محمد ناولان ينسو ميكائيل naulian yan na su Israfil naulian yan na su din su malakul maut ako niya nabitan wa Muhammad daya din simbahan ko Rasul ko urwan ko kapatay niyo urwan ko kuangan ko niya thumma malakul maut majunujihi araksyan silang mga simpurin yan thumma sairul malaika naulian yan na langon din mga malaika naulian ito nasul ka mo sa apa kamu din sa kasimbihan ng yurat ang harap mo Allah bisirakal maut si Rasulullah na mapapangisanan yan sa ikilyon pakatatanod mo Allah subhanahu wa ta'ala abu amaladin yan binipagataat na yung katuwa kapdi yung rakatan ng mga umatiyan walamma sami'u firaqan nabi sallallahu alaihi wasallam sahu wa bakaw wa qalu ya Rasulullah أنت رسولنا وجامع شملنا وسلطان أمرنا
sa katiran manay asusugon rakami sa kasurasulani sa kasuananan niyan napakatatawanan niya ang ganatang kami kanaanda kami din pagundod ya Rasulullah sanggot oras na sura dito na Muhammad na pituruan at yun ang ibaka kang rakami at yun manay sa palitaan na masintaw ibaka kang rakami at yun sa Quran nakabugan yun mo na nakabikanod maridag sa dawin sa pakataman Mangarap mo Allah Rasulullah na sakit sa kanyang samyaka nila ka pakapunod lang ko takya sakit yan nasiko kapusan siko ulam mo nasafar nasakit pa din sa tanang sa mga kasapulo agyulugay ipundong tulungan siya pagang-pagan po na nakasakit yan nasumukit pa ulang yun nagyang kutin aso mga sahabat yan na bilang ketigram ayang kutu kaya pakalpas yan dyan sa masjid kaya pasanin siyang malinan di pakadar pa sa masjid sa tanan sa mga ganapan niya kasapulo agyulo makapaginan si Abu Bakr adain si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Menurut Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naayapagan paganagay akasugyaw na alungan na isnin naat manakaputoy niyan na alungan na isnin yunan isa dyan ko ta alungan na isnin akaputoy niyan uri na kang ganatiyan ko dunya nagyang katu asuluyan si Bilal sa pagdangan niya na may kusugo na tuminundag din si Bilal sa ikuayamanan niyan napaitaw Rasul sallallahu alaihi wasallam kayo ko makapagdang sige waktu asubig siyang kutalungan na isnin na tumindog ko paitaw Rasulullah na pituruyan na ya Rasulullah assalamu alaika ya Rasulullah pituru Fatima at yuna ya Bilal si Rasulullah na din makatatayod kamatataman sa ginoon yan sa kapkasakit yan Fadakala Bilal masjid na sumulod sung Bilal sa masjid dan yang sabita sa Fatima udah kapapasangatan to sa Rasulullah iputuan yang teman kagyodong napkibulog sa wakto napiturot man Fatima as Rasul na din natigyan manaiman to makagugyan pa kamatataman sa ginanyan dat man ito sabita Bilal sa tamang sa ikaplo niya ng puto nagyang kutan yan Rasulullah sa suwaray Bilal na kagiraw si Rasul ada yuto si Bilal at tulwa na kunyan nagugsilan na kunyan dia kagiraw si mga pamilyan dia kagiraw si Fatima ya Rasulullah yuto si Bilal alayok yan yuto si Bilal at kanabayan yan yuto si Bilal at pagimbal yan aandan ni kapakapasabihan magbang na si Rasulullah napasunudan ko masjid yan kapilinan yan sa mga Muslim yan Rasul sallallahu alaihi wasallam makapagpakagiraw Bilal assalamu alaika ya Rasulullah at tumitindig ko pa ito na dito na Muhammad as Rasul nagyang ko tayo sundin yan sulinis sang ko taig ko pagpagad na sa ning kay puwamakyan sa lawasyan kapkudan sa tanod pakagiraw si Rasul udkhul ya Bilal فدخل باكيا فقال إني مشغول بنفسي وثقل علي مرضي هاي Bilal yakasyon si Bilal at pinggiraok na yakagiraw si Rasulullah asakal ya Bilal na yakod ni manto makagugwanta yakod ni manto at yun makatatamit sa kaya pakalay ng ito magagamak masakit ako ya Bilal mur Abu Bakr ang yusalliya bin nas subuhan ka ko Abu Bakr paginanin yan din sa mga Muslim pakaraja Bilalin bakiyan naluminyo si Bilal at pinggiraw ko doon yakaw na ko Abu Bakr na pituro yan na sumiyog din si Rasul sa paginanan ka doon sa mga Muslim na tuminindig si Abu Bakr na sa kailan yan ko pagtindigan ni Rasulullah ira pagpaginanan yan sa mga mu'minin na dyan kung kakiadaan din sa tanod si Abu Bakr niya kasilaw din gumraot na niya kasilaw ng gumraot si mga sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam kalang-langiran na niya kagiraw si Rasulullah Fatima ang tinaadlag yang kaya nilisayong wawiraw ang tinaadlag yang kaya nilisayong at pagtulang sa mga tao na tingin Fatima ya Rasulullah nagsuara man o mga sahabat ka suara man mga pagaring ka mga layok ka
suara ng mga muslimin, suara ng mga mu'minin, ang sukyan gayranin sa di ka ng pagkatalungina, namin sa iyong siraglaw, sarap ang nawairan. La hawla wa la quwwata illa billah. So kung sinabutan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masukyan ganyan sa iyong kutiwa katiro Fatima, yutubis susuara o mga sahabat yan, yutubis sigiraok o mga layok yan. Masukyan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nangyakagilaw ko na ya Fatima, ya Fatima, pakatukuan yung suali. Tuwan niyang kung suali Aguso Ibn Abbas, napituro ko ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Ali, araw ko ni Aguso Ibn Abbas, kaniya kanibang karaw o nagpakawiraw sa mga sahabat akong, araw ko ni natigyan manay na ita ko niyo kumasgit kapalilaman akong silan sa kapusan. Kapusan ito sarang mangurip ko Allah. Panyangkutan niyo rin sinabitan na Muhammad aarayin o Ali Aguso Ibn Abbas. Alisando nga bang si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa dua karakaat. Afubo sa sadyang kuto along na Jumat, along na Isnin, akaputay niya na kang ganapinan ko niya. Thumma walla biwajhi ilan nas, orian yan na ilarap yan sa parasyan, si kumamanusya na titiruyan, ya nasar al-muslimin, antum fi hida'illahi ta'ala, wa kun fi alaykum, antum fi hida'illahi wa kun fihi, alaykum bitaqwa Allah wa ta'atih, فإني فارق الدنيا وهذا أول يومي من الآخرة وآخر يومي من الدنيا. لا إله إلا الله. Ini rupanya parasyan ko mga sahabat yan. Napituro yan ang ilangan kanya mga Muslim. Gaydo nagitaro ni kaprilay. Gaydo ni kapapalula sa rakam rakamin. Siapang kami Allah. Kalau kami Allah, berarti ini Allah. Fa'inni nifariqud dunya, kainan tuatiyan nagkablagakan din sa dunya. Hindi agawatiyan maray agawinan tuwais ninang pagan-paganayakan ko akhirat. Hindi ang kalatiyan agawis ninang tunay kapuspusan akan ko dunya. فقيل وذهب إلى بيته لتمن بجنس رسول صلى الله عليه وسلم مبسوط قريان لا إله إلا الله. Segapa kaum Rasul قريان وينقطن يا قوم dan si Jibril pertuan memang ketaguri najutun suratulun yang siku Allah subhanahu wa ta'ala. Menghurupmu Allah Jibril alaihi salam, maka dia menapaniyan ko Rasulullah. Nagyanapan dengan Jibril na niya kaum mamandu sa sakataw, akaad mo Allah sila minyan si Rasul. Panggiros kanya, assalamu alaikum, assalamu alaika ya Rasulullah, wa assalamu ala ahli nabiyah. Sasalam na si Irka gusto mga pamilya Nabi. Kapakang nanto sa mundo ko, pagkina baka dito sa malakol mo. Ngunit mo Allah, pagan-paganama ka na sa Fatima. Ayang katapituro yan at tira ya Rasulullah na adnan ya kauma. Ana magsiyap sila ng tanunian. Buto namin yan nagkapaka makasold. Uwira tiyo Fatima. Nanyang damak na tiyo na niya mga baray dinakon. Nila na magsutula nakon. So kaya nagakosri ko suaran yan kasambidad na kaya nagakurin ya Rasulullah. Nanya kagiraw si Rasul at tatri naman niya ya Fatima. Katawan kaantawan mo naman. Natiyan ya Rasulullah. Dia akan katawan. Natiyan ya Fatima. Dia nang sepakat pembela-belagan yan sumbata-bata. Dia nang sepakat pembela-belagan yan suding diginawai.
Diorang sepakat pembelah-belah niyan suamanan niya na di makapitipigilan niya. Diorang sepakat pembelah niyan su berupa pakat pembelah niyan su apa agus seleksian. Diorang sumalakul maut. La ilaha illallah. Menyuruh sa Fatima sa taman sa amanan niyan nanya kalalin sukat pakawira okyat. So Rasulullah Nagang kutu amigay sa idisi kumalakul maut sa makasulagin. Okay. Nani sa Rasul atiyon. Antay aka kunakad ni Allah. Natiyon sa akin sumalakul maut. Tiyon ay mo kapakatalunguna. Pumisit pakarakan anta. Kabakong kakuya sa katuloy na kan ko Allah. Natiyon na pumisit pakurka. Agut rapit na kan sa kasakatuloy kasi ko Allah. Sabi po na urut mo Allah na si Rasul sallallahu alaihi wasallam na abo minisayan kumalakul maut na tigina sulaw kak na Jibril. Ito rin malakul maut talaga na panakan siko lang ito niya. Ang sa mga malaika nasan ko tayo rais na magaan na niya kaw na si Jibril ko kinisian ni Rasul. Nangyayang din sa Jibril sa tanan sa nialingan ko na dito na Muhammad at tiyo na wa Rasulullah. Hindi ba akong nakakapasanan na ando doon ikatari maarkaw Allah ang makatugaling ka ng siko kapatay ang natan kasulun niya na diya kunin pagputos ang kaadun niya sa bawang sa kabangkit ako niya. Rata aginawa ko sa kiyapo kaskasang kaadun niya. Ngarit po Allah palabing ni kirata aginawa lang ng mga palaw agos sa mga lakungan, agos sa mga pakayukawan, sa kaya pakatukawan sa kaganatan ni Rasul Suliyaw Rupa. Kaganatan yan so kayo, magsang kaya niya, kapakatuwalin siku akhirat. Sangko tauras, yan ang inagutin si Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa inidogi na sana maluhanag siku Allah, okay, na pagan-paganayan niya puro Rasul siku Jibril, na niya kagirawa Jibril, pakitukawin karakon mo antunaw kulaw-law mga matakan si kuliano kakaway na piyak ng kiran. Ipakitukawin karakan wala na yan antunaw kulaw-law mga matakan si sa alangan na mauri napituro o Jibril alayhi salam apikitukawan ko ka apituro Allah apituro yan na bodon apakasulda mga nabi ko surga taman sa didaan makaw na makasul si Muhammad nagudod na pakasul ko mga umat ulang na tiklas yan na umat mga nabi sa taman sa limaw na sumul ko surga sa mga umat ka nakapiyad na ginawa Rasul nakapiyad na ginawa niyang sakyan ganyan noon sa dod na ko na makasul ko surga arwar ko mga umat yan sang utawras na tiyari na Allah subhanahu wa ta'ala so Rasulullah na wakapusan adin yan di magturo na sukat at panginsanaan yan ko sambuan susambuan niyo na uban yung darayanan na paros sa isang kutuwa katukudod na suara niyan na kailaran na pagkakaukaw sudilawan o di na pagkakaukaw sundala mo dalihan na pagkanugira ng kutu ang may tuwa suara kapusa na din yan di magpurwa kapagpagkagiraw niyan ummati Narodan miyaw na husunod siyan sa kaparimaw ng Allah subhanahu wa ta'ala akatutuwan yan sa iko mga umatyan hay mga umatakan sa parimaw Allah ta'ala sa iko alam na isnin sa iko ulamlan Arabiya al-awwal pumamintan ko Allah nito na panusunabitan na Muhammad bago masapa at panyan ipumamintan ko Allah ang makaunintan ako parudiyo unabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam pumamintan ko Allah asipan na po sa iko na yan na mga tawat pakasuldo kasi ko surga adab na mga sumaryairan na namala pumamintan ko Allah na di pa kapasangan si ko sakratul maut di pa kapasangan si ko kubur na di pa nawaman yan na narasay sa kapungkong Allah na di pa na narasay sa kapakagit na nakitimbangan o mga amal tano mga pipi amal na gusto mga rata mga amal sa pakalidas ang tanurun wa Allah sa sitan niyan pidas ang kuto at kalubulubudan sa kapagukitian ko sakratul maut kapagukitian ko kubur na gusto kapagukitian sa isang kuto kapagukong Allah subhanahu wa ta'ala